Hello, what's up mga kakalas? So, ito po yung frame ng ating project road bike. So, may first coat na po ito ng pintura. So, lihahin ko to ulit ng 1,000 para ma-second coat natin para sa finishing na ng kanyang pintura. Mga kakalas, simpleng pintura lang po yung i-apply ko dito. Kasi pag nauwi ko na rin to sa Pinas, doon ko na to ipipintura ng mas maganda at mas matibay. Lihahin ko muna ito at ita-times speed natin yung ating video.
At mga kakalas, ito rin po yung front fork na aking gagamitin. At yan mga kakalas, tuyo na yung aking frame. So pipinturahan ko na ito. Ang gamit ko pala dito na pintura ay yung high tint na black. At pag na-iuwi ko na rin itong bike sa Pinas, doon ko na lang siya pipinturahan ng mas maganda at mas matibay. Ita-time speed ko po yung video ko, tapos tanggalin ko po yung audio kasi medyo maingay po dito yung surround. Baka po marinig ni YouTube.
Yun mga kakalas, nakalimutan ko mag video dito. Yan, ginawa kong kulay red yung dito sa may baba nya. Yan. Kulay red. Kalimutan ko mag video eh. At ito na nga mga kakalas, medyo tuyo na yung ating pintura. So itatapler na natin to.
So yun mga kakalas, medyo kumintab na konti. Thank you for watching, and please subscribe and hit the notification bell